So mga kabalen, no, alam naman natin na almost every day we go to a restaurant, we try new food, mga iba-ibang pagkain po yung mga kinakain natin. So it's also beneficial for us to check yung mga essential signs, mga vital signs namin like sugar, cholesterol, uric acid, para naman magtuloy-tuloy pa yung mga videos pa natin. We can also check if we have to slow down or we have to, kumbaga, kailangan na ng medication or lessen yung mga ganun na activities namin. It's also important for us, lalong-lalo na rin sa mga ibang vloggers na katulad namin yung mga ginagawa. So, ayun nga guys, dahil nga hindi kami nakapag-fasting kagabi and gagawin nilang test sa atin, laboratory test, is call it random blood sugar test. Ayun, so wish me luck. Yun na, extract na yung blood natin. So, ang gagawin nila guys, they're gonna, transfer it to the laboratory room and then doon na gagawin yung mga test. Procedure. So siguro pakita natin konting clips kung paano nila ginagawa dito dahil gusto natin ma-highlight din, ang ganda ng mga equipments nila dito. Actually, even yung facility nila dito, napaka-relaxing. At the same time, medyo hindi ka nakakabahan. Kung huwag nagpapakuha ka ng mga dugo. Actually. And guys, normally hindi to ginagawa dahil nga restricted yung lugar na to. But for this vlog, papakita lang namin a little clips kung paano nila ginagawa yung mga tests dito. Welcome po sa One Medic Laboratory. So, quick tour lang. Ito po yung CBC. Dito namin pinaprocess po siya. Actually, pinaprocess na po yung mga blood na in-extract po earlier. Okay, so yung machine naman na to, pinaprocess niya yung mga dugo for coagulation, kagaya sa mga fertility, yung mga pagbubuntis, nahihirapan sa pagbubuntis. Ito po yung machine na ginagamit namin. Tapos, for chemistry, kagaya ng mga creatinine, mga sa liver enzymes ninyo, dito po namin yan pinaprocess. For the electrolytes, dito naman po. And then, itong special na machine na to na limited lang ang meron na to, ang kaya i-process nito for fertility din and then for mga cancer screening. So, nagsimula po kaming One Medic na iniisip na gusto sana namin na yung patients, na meron sila mapupuntahan na kumpleto na pag pumunta sila. So, meron kaming check-up sa clinic, meron na agad pharmacy, may x-ray, may blood testing. And isa sa mga pinagmamalaki rin namin is yung mga doctors namin, no? Yung mga multi-specialty clinic po kami. May IM kami, pedia, merong OB, may infertility doctor din po kami dito, allergologist, and yung specialista po namin sa puso na tumitingin din po sa electrical conduction ng heart, yung kagaya ng mga patients na may pacemaker, and yung doctor din po namin, may nephrologist po kami. Okay. So, quick update. So, ano po ba yung mga lab test na ginawa sa atin for today? Yeah, so ginawa sa atin today, so kinuha tayo ng blood sample, yung urinalysis. So, pinang-package lang na kinuha natin, or ginawa sa atin, is yung kinuha na tayo ng CBC, yung random blood sugar, uric acid, urinalysis, and yung kanilang ECG. ECG, ayan. So, hinintay lang natin yung result. And then, final consultation, parang mapapagalitan tayo. Tingnan natin. Iba-iba kasi yun per age group, no? So, let's say, ang nag-walk-in is normal adult na wala naman nararamdaman. Maganda malaman niya yung CBC niya, kamusta cholesterol, uric acid, kamusta yung lagay ng kidney niya, which is creatinine, lagay ng liver niya. Ayun. So, kahit kapag normal adult naman, once every 1 to 2 years is enough naman. So, sa mga hypertensive, and diabetic, close follow-up sana yung mga yun. Every 6 months to 12 months dapat ang regular check-up nila. But this laboratory test is best advised by a doctor. So, mas maganda kung lumapit po muna sila sa mga doctors natin para matanong kung ano yung perfect na laboratory ang kailangan nila. Dito po sa One Medic, located lang po kami dito sa Jose Abad Santos Avenue sa San Fernando, Pampanga. Operational kami every Monday to Saturday,
6 a.m. to 5 p.m. You can add us in Facebook, One Medic, Instagram, onemedic.ph, and TikTok, OneMedicPH. Alright. So yun guys, nakuha na natin yung mga result. Ayan, actual result ng Yes. ating mga lab tests. Actually dito, kagandahan naman is na mas naging aware tayo. Exactly. When it comes sa ating health. Para sa akin, so far, a little bit of hint para sa inyo. Spoiler guys. So far so good. Yes. Pero meron akong isang result na talagang hindi ko nagustuhan din. Pero sabi mo nga, may prevention and then meron din tayong cure. Na-enjoy naman ako guys kung ano yung mga babawasan and at the same time, yung cure. And then of course, we're gonna, abide to it. Yes, ako naman, syempre, since mahiling nga tayong kumain and sa mga vlogs natin, medyo may mga kailangan i-control. Correct. So, ngayon mas naging aware tayo, ano yung mga diet na kailangan natin gawin, ano yung mga possible na maging results once na tumaas mga yon. Ayun guys, so at the end of the day, kahit ano po yung ginagawa natin, health is important. Health is wealth, sabi nga Yes, nila. sabi So, nga nila. it's also important to know how healthy you are. So far, so good. At least, you're gonna have prevention. Kung wala naman problem and everything, good thing. Enjoy Yes. lang tayo. Siyempre, kami din, we encourage everyone to have Yes. check-up. Kahit may nararamdaman kayo or kung gusto nyo lang maging panatag sa health nyo, check out itong One Medic dito sa may San Fernando. There you go. Thank you so much, One Medic, for inviting us. And grabe, I'm very happy. Yes, Although okay. meron akong medyo negative, but I'm happy. So, ayun guys, if you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends. We hope to see you in the next video. Peace out. Bye guys.